So, nanganak ng ating alaga, ayan. Unfortunately, patay yung una nating unilabas. So, patay na siya. Ayan. Ang tsura niya. Lakas ng tulo ng gatas. Ayan. Sana magpadede. So ngayon ay 2:32. So nag-start siyang manganak ng 1:45 ng hapon. So kanina sobrang lakas ng ulan kaya hindi ako nakapag vlog at hindi ko siya na videohan dahil sobrang ingay, hindi rin ako maririnig. So ngayon tumila na yung ulan at ayun nga, naglabas na siya ng tatlong biik. So yung isa ay patay, yung nauna. So, meron na tayong dalawa rito. So, kung makikita nyo, ang dami ng gatas na nilalabas. So, ayan. So, inaantay natin na magpadede yung mommy pig. So, up to now, aburido pa siya. So, siguro, dahil nga yung humihilab yung tiyan. Kaya yung lumapit na yung mga beak natin. So ayan, didede na. So nakakatulong yung mga beak once na dumede na. So itutulungan nito na makapag maayos na paghilab ng tiyan. So magiging maayos ang kanyang panganak. So ayan. So kami dito ay pinapractice na, yan na yung practice namin. So pag may lumabas na biik, nilalapit agad namin sa nanay. Kahit hindi pa siya naputulan ng ngipin, hindi pa naputulan ng pusod, at hindi pa napuputulan ng buntot. Ayan, so dalawang lalaki pala yung mga lumabas. Update ko ulit kayo guys mamaya kung ano na yung mga nangyari. So ito nga pala guys, o mga kasaka, yung ating inahin na nagkaroon ng mastitis, no? So itong part na to yung namaga, nagka-mastitis. So ito rin yung ginamot natin ng ivermectin lang. So naisip ko na itry ko na pigain kung may gatas ba siya. So ayan, wala siyang gatas. So ito pala yung ano, possible na mangyari sa tinubuan ng mastitis. Yan, itong buong part na to wala nang gatas. Pero ito meron. Ayan, halos
ditong part na to, itong side na to, merong mga gatas, pero lang itong tinamaan ng mastitis. Yan. So, ayan na, may lumabas na naman na panibagong bihik. So, nakakatulong talaga pag may dumidede na na mga bihik. So, may lumabas. So, pwede rin natin yan, tulad ng ganyan, pag lumabas, agapan lang natin yung ilong, yung bunganga. Yun yung unang natin na pupunasan para matanggal natin yung bara. So, para makahinga agad siya. Tapos, yung pusod, ayan, pwede rin natin na kusa na lang siya lumabas or dahan-dahan natin na hilahin. So, sa part na to, antay natin siyang lumabas lahat na pusod. Usually kasi kadalasan pag binubunot yung pusod, napuputol siya tapos ang daming dugo. So tignan lang natin pag once na hindi natin binunot yung kusa na kung madugo, parang experiment lang ba. Tignan natin kung anong itsura. Kaso nahihirapan na yung biik ko. Hindi, kunin ko na. So, meron na tayong apat. So, lahat ng unang apat na to ay puro lalaki. So, unang babaeng lumabas. Yeah. So, yan yung unang babaeng lumabas natin. Ikalima. Actually, ika-anim kung hindi namatay yung pinakauna. Thank you.
Ayan. Tumagilid siya. Ayan. Antayin lang natin siyang humiga ulit. So, tumayo ng ating mommy pig. Mukhang nakaramdam ng pangangalay. Ayan. So, ayan lang muna natin siya. Tapos, nilagay muna natin sa drum yung mga biik. Tapos, antayin lang natin siyang humiga ulit. So, sungkal pa. So, marami pa sigurong ilalabas. Update ko ulit kayo, mga kasaka, mamaya. So, nakakuha na naman siya ng pwesto. At hindi magandang pwesto para sa ating mga biik. Sorry. So, hindi magandang pwesto para sa ating mga biik. Kasi masikip. At konting galaw lang niya, maaring maipit yung ating mga biik. So, maya-maya ko na ibabalik. Yun lang. So, ayan, dahil nagpapatrabaho tayo ng bahay at wala akong katulong. So, ayan, lumabas na yung isa. At last na ng hapon, kailangan ng magmeryenda ng ating mga manggagawa. So, nag-aasikasa tayo. So, hingil na siya. So, yun. Meron naman ang panibago. So, as of 3:21 ng hapon, meron na tayong pito. So, tatlong babae, apat na lalaki. Good day mga kasaka. At ito nga ay inabos tayo ng hapon ng ating pagpapaanak sa ating inahin. So, salamat sa Diyos. Binigyan tayo ng siyam na buhay at malulusog na biik. So, isa lang yung ano natin, yung mortality. At nung ilabas nga siya ay patay na. So, napagod ang ating inahin. Naglabas na siya ng kanyang inunan. At ayan nga. So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. So, siyam ang ating bagong blessing dito sa ating backyard. So, ayan. At hanggang dito na lang. Please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa ating mga ginagawang video. So, maraming salamat sa mga subscribers, sa mga nagla-like at nag-view sa ating mga video. Sa mga maabot ng
video na to. Huwag kakalimutan mag-subscribe. Thank you very much. This is Edgar, simpleng magsasaka. Lagi mag-ingat, magpalakas ng katawan. Iwas COVID. Laging tandaan, sa simpleng pamumuhay, masaya ang buhay. Peace!